Salamat Panginoon sa iyong punla. Diyos maray na hapon, sa indogabos mga tugang. Kumusta po kamo kunyan aldaw ning Miyerkules? Huring aldaw kang bulan ning Agosto. Dahil ngunyan ay August 31, no? So, kumusta po kamo? Siguro sa mga tagas ngunyan, ano? Dahil piyesta, syempre, maugma, nagkakarakang-kakan. Hali pa lang ako dumaga sumago. Kasi nag-attender kita sa installation ni Father Dave Morco. Yan, ano? Talagang maugma talaga, no? Yung kami naman ni Father Joseph sa ibang mga padi. Si Father Levi ang ano muna ito para kay obispo, ano, siya ang nag-install, ano, naman sa patron nga si San Raimundo Nonato, ano, magayon ang susayan sermon, ano, magayon mga tugan sa selebrasyon, ano, kaya maugma. So binabati ta sugabos na yaon dyan sa nagsiselebrar kang kapistahan, ano. So mga tugang, welcome na naman sa tuyang programa Maray na Hapon, programa na nagtatao ng inspirasyon at nagtatao ng mga kaaraman kung paano ta mapapakarhay ang satuyang pamuhay-buhay. Yan mga tugang, ang satuyang pag-uurulayan, ano. So pwede kang mag-text sa kuya, makiulayaw, ano, mag-share ka sa indong mga sabihin tang opinion o sa indong mga suggestion kung paano talaga mapapakarhay, ano. Siyempre igwa kitang niya na aldaw na tema, ano, base iyan mga tugang sa ebanghelyo na pang-aral daw. Huguta, ano naman kaya ang mensahe mo ngunyan, Father Boots, sa aldaw na iniho? Ano? Ano naman itatao mo sa muya ngunyan? Yan, siyempre naghahalat ka mo. Anyway, permian ang huguta sa tataramon na sa ebanghelyo. Yan. Kanakol kitang nakukuha ang inspirasyon dyan. Alam mo, ang tataramon kasi ng kagurangnan, ano, punong-puno yan, ha? Punong-puno ng inspirasyon, saka sabi nga ni napupulot, ano, nakakakuha kita ning mga magayon na tabang sa tuyang buhay. Yan, so binabati ko po siyempre ang sa kuyang pinsan na may nagdadahog niya sa Japan, ano, si Manay Baby saka si Manay Tony, ano. Siyempre kasi Lunes pa lang gusto kong basahon ining tenes ako kaniko yan ni Diego Luna. Naramdaman nito si Diego Luna, mga tugang. Iyon. Yan. So, ay may nag-text din sa kuya. At basahan ko muna itong text ni Diego Luna. So, ito bagang nagtabang ka itong August 8 ning banggi sa kuya kang ako narautan duman sa Atimunan, Quezon. Yon. Nag-text siya sa kuya. Hali pa lang sila sa Baguio kay itong August 27. Pero sabi ko sa iya, dahil akong programa kan Sabado, kaya babasahon ko sana kan Lunes supposed to be. Nalingawan ko man. Kaya gusto kong batiin niya. Sabi niya, good morning, Father. Tayong text niya ito eh. Pabati man po mamaya sa programa mo sa mamayang hapon kasi po pauwi na kami sa Bicol galing sa Baguio. Yun, naghaloy ko para sa Baguio, Diego, ngunyan aldaw, Sabado, okay ko August 27. Pakibati pati naman si Pigdrive ko. Pigdrive niya pala sila Abi Barasona Baralies at saka si Ads Baralies, si Clarice Borse at si Hazel Balasta, ano, makikinig po kami mamayang hapon. Sabi ko, yung nga lang, wala pa akong program Sabado. Kaya, but anyway, ngunya, sana nagdadangog ka mo, ano? Anyway, may nag-text sa kuya mga kasubago, ito pala, si Miriam, iyo.
Thank you very much, Marian. So, siyempre, iyan, may nag-text pa ko sa bago sa kuya. Kasi sa iniho, may kunahiling kaya digdi sa kuyang cellphone. Merong si Good Vibes. May sa kuya, ito, text ito o ilingon ta? Di ko medyo sa kuyang cellphone na igwang text sa kuya o message ko aram kung ano, but anyway nangyari sa kong cellphone ayun nangyari, but anyway di ko maintindihan ta inihong cellphone ko iniho Father Guarang, si pala ayun, si Good Vibes. Siyempre pag mga MC niya si Bert Bert Nunez, thank you very much Bert siyempre pag mga MC matibay iyan si Bert Andes Nunez nag-text siya pala, "Hi Father Boots, saw you in San Ramon at the reception po." Iyo baga lakay niya kita nga lang busy ako, sabi ko di kita nakapag-ulay na halos nagbanggaan sa na kita. Iyo baga busog kasi Father Boots, kaya pag busog si Father Boots di na nakakaano parang sawa. Di na nakakabisto nabisto ba kita? Anyway, siyempre gusto kong batiin din si Lulun Nava na nagdadog premia sa tuya dyan sa Gumaka, Quezon. At gabos dyan so mga nagdadog sa tuya, siyempre si Leti ngunyanal daw pag-urulayin ta mga tugang ang manunungod sa Ebanghelyo ngunyanal daw. Although sabi ko ngunyan kapiestahan ni San Ramon Nonato, patron po yan. Actually patron po yan sa Pilipinas na kung nadipisilan kaya akiun siya. Alam mo nang ini-istorya nga kasubag ko ni Father parang sabi ko kaya itong panahon kaya panay pa mga cesarean dipisilon talaga so pangaki so kaya sabi nga ni Ibaga na ang Ibaga nadadangog ko sa naman iyan, sabi kan mga na ang buntis ang buntis pag pagbuntis na pag manganganak halos ang isang paa daw nandoon sa ba yon sa hukay, tama ba yon sabi ni Bert, grabe ka Father Pansa, kaya hindi ako nakasingit man. Thank you Bert. Nagkahirilingan din kasi kasubanggi so mga tennis player si Father Templado doon sa Clergy Night kasubanggi at si Father Dave kaya kadakol na amigo yan nagkakawat ng tennis sa Binitayan doon sa seminaryo so balik kita doon sa sinasabi ko itong kay San Ramon Nonato kaya itong panahon na dipisilon akion yan tama sabi nga ni Marian. Thank you very much Marian ang kabanga kanbitis nasa kalot na Iyubang dipisilon talaga. Kaya alam mo, narunduman ko lugod. Pasalamat kita sa mga magurang ta. Lalo sa satuyang mga nanay. Ako kay itong pag-aki ni mama, inaki ako, nadipisilan si mama. Tangani ako, naghaloy na duman sa sa tulak ni mama. Sabi nga kung haloy pa ako duman, nainindaram kung baka nakakan ko na susakuyang iyo. Yan nindo to. Sorry sa mga nagkakakan pa. Nakakan ko na ko ito. Pag nakakan ko ito, lason bagay ito, poison bagay ito. Grabe, maringani ta. Nabuhay man ako. Siguro na istorya ko na nga sa indo ang buhay ko nang ipinangaki si Father Boots kang January 30. 1958, Sabi ko na sa indo ang kaya, nadipisilo si mama. Si mama ka ito, 33 years old na. Baka nasa high-risk pregnancy ito. Pero, siyempre, sabi nga dahil imposible sa Diyos. So, tugang ni mamang nurse, na bunso nurse na, ni mama, ayaon duman,
yaon duman sa kaytong sa delivery room. Tama-tama ang ginibo nagparapangaji. Tas sabi niya, San Vicente Ferrer. Si San Vicente kaya, milagroso din yan eh. I think sa Bigaay yata yung dyan, igwa dyan ng San Vicente Ferrer ang patron dyan, So, San Vicente Ferrer, buhayin mo ang sakuyang pamangkin. Yun nga ni, pagparapangaji. Na sabi nga ni, nang niluwal ako ng pinang-aki ako ni mama, dayda ako nakakahangos. Sabi nga ni, nangitom. Alam mo yan, nangingitom pa man ako. Marita, magayundig di ang lighting kaya, di ako nahiling na itom. Nangitom, yung nga ni, kulang sa oxygen. Kulang sa oxygen. Pag di kang oxygen, di ka makahangos. Nga lang pagparapangajian tapos sabi ko kaya itong nagtatrabaho na ko dyan sa UST Legazpi Hospital, Aquinas pa kaya itong panahon, pero may kong pigbibisita ang nursery, pigrumdum ka talaga kung paano si Father Boots na arog kaya itong mga salilit pang aki na pigkakaganing tubo para makahangos. Pero may pa man itong panahon duman, itong panahon ka 1958, may pa mga tubo-tubong arugaan. So, di ko alam po kung suwi ako, nakahangos ako. Yun nga, nabuhay manggiraray. Yun. Yan. Nadipisilan si mama. Sinesaryan si mama ka ito. Ang istorya ni San Ramon Nonato, arug man kaan, na nagalan nga ni nanay niya. Dahil sa pangangaki sa iya. Iyon. Tama ba kasi sinasabi talaga na, pero yun nga nabuhay si Raimundo, pero nagadanso sa iyang nanay. Makulog ito, nagdakula siya dahil nanay, makuyong baga ito. Pero alam mo, kaya siya naging patron kang mga sinasabi na dipisil mag-aki. Yun. Anyway, sa tiyan, babalikan tayo niho. Ang ebanghelyo niya na aldaw, magayunon, manunugod ini mga tugang sa biyanan ni Pedro ay pinarahay ni Kristo. Kalinturado, pero tinabangan ni Kristo, narahay. Yan. So, yan ang pag-urulayan ta. Kung ika narahay, naging marahay ang sa imong buhay, ano ang maray na gibuhon? Yan, ang hapot na siguro. Pag may mga, sabi nga ni, kung may mga gumagawa ng kabutihan sa iyong buhay, sabihin ta, sino-sino ang mga taong gumagawa ng kabutihan sa iyong buhay? At ano ang iyong tugon? Ano ang iyong response? Ano sa imong mga simbag sa mga ginigibo sa imong karahayan? Yan. May mga karahayan. Anong simbag mo dyan? Yan ang apot ni Father Boots mo niya na aldaw. So anyway, mga tugang, mag-break muna kita. Ang oras mo niyan, 16 minutos makalipas ang alauna ning hapon. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Sa simpleng itlog, Maggi Magic Sarap ay ibudbud para magandang mornings with Magic Log. Ang simpleng itlog, gawing Magic Log with Maggi Magic Sarap. All-in-one sa sarap. Gawa sa fresh onion, garlic at iba't ibang spices. Try mo na sa scrambled egg at tortang talong para Magandang mornings with Maggi Magic Sarap. All we need is magic.
Maggie Magic Sarap. All we need is magic. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Paano nakatulong yung mga produkto ng Doc Alternativo? Lalo na po itong corn coffee. Marami, effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alboris Baribar, taga-FTI, Taguig City. Pruweba sa kaepektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Kabangan, Legazpi City. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Ito, ang tanong ng bayan, kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Sino-sino po yung pwede nang tumanggap ng booster shot? Napaka-importante ng tanong na yan. Ang mga fully vaccinated na edad 18 taon pataas ay pwede nang tumanggap ng unang booster shot. Basta siguraduhin lamang na 3 buwan nang nakalipas sa iyong huling dose ng bakuna. Para sa mga nakakuha naman ng first booster shot, ay umantabay si schedule para sa inyong second booster. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas! Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Sarong Pakiramdam, hale sa DOH Bicol CHD. GSM Blue ang kasama. We just GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. 500 taong biyaya. Okay mga tugang, balik po kitang irarayan sa programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunyan gusto ko pong batiin si Tintin Dueñas. Nagdadog po siya sa DCGB News Online, sa Facebook, live. Good PM po, watching from Laguna. Shout out po sa family. Dueñas dyan sa Barangay Tagudtod, Minalabak, Camarines Sur. Okay? Nakaagin ako dyan sa Minalabak. Minsan ako dyan, shortcut ako. Ang labas ko nga, duman ako sa may San Fernando na. Camarines Sur. Madaw ako sa Pili, Papa Manila. Yun, mga Dueñas family, congratulations po. Talagang nagdanahog din pala kayo. And of course, si Leandro Navarro Gianan, magandang hapon po. And then si Jenaline Passion Dineros, Maray na hapon. And of course, si G. Lovenia Neric, nagdadaw niya sa DCGB News Online. Okay?
Ano mga tugang ang sa tuyang pag-urulayan, ining manunungod sa Ebanghelyo ngunyan aldaw, hali sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 4, talata 38 hanggang 44. Okay? Basaon ta parang at least aram nindo ang nangyayari noong panahon. Ano? At may apply ta ini sa tuyang buhay. Kasi ang tataramon ng kagurangnan talagang nakakarahay sa tuya. Ano? Di ba? Kita baga, nagsisimba, nadadawog nindo bago kita makakaning ostya. Bago kita maresibi kay Kristo. Sabi nga, Lord, I am not worthy. But say the word and I shall be healed. Magsalita ka lamang at ang sakong kalag mauumayan. Talagang mauumayan yan. Ano? Kadakol mga nangyayari sa tuya sa paniniwala. Dakulaon kaya mga tugang ang ang impluwensya o sabi nga ni ang dating ang dakulaon talaga. It is sa wrong factor iyan sa buhay ng tao pag igwa kita ng dakulang pagtubod. Takunde kitang alam mo sabi nga ni baga, yung baga kung bakit, sa buhay nga, dua yan nangyayari, pagtubod sa pagkaaram. Yan. Bakit ayaw mo ng ganyan? Kasi nagtutubod ako arog ka iniyo. Yun. Di pa, abo man ka ito. Bakit gusto mong arog ka ni? Dahil sa pagtubod. Yan. O sa tuya, kaaraman. Kaya magayon niyan, pero sabihin ta, ang pagtubod sa ang kaaraman, they are not contradictory. They help one another. Sabi nga yung science and faith, hindi po naman contradiction po yan. Okay? Siyempre, sa buhay ng tao, kaya po muna ang tinatawag natin reason, kaaraman, knowledge. But of course, everything has an end of the reason. Because, sabi nga, where reason ends, faith begins. Yun. Liwanag. Of course, hindi naman tulos. Kaya, reason and faith, importante sa buhay. Yan. Yan ang nangyari. Kaya pagtubod, makusog talaga. Kaya kung igwa kining makusog di pagtubod, nadadara mo yan. Pero kung maluya ang pagtubod mo, talagang maluya man. Ang kaaraman mo. Yan. So, basahon ta mga tugang, magayon iniho. Noong panong iyon, umalis si Jesus sa sinagoga at nagtungo sa bahay ni Simon. Tanda natin saan galing si Jesus? Sa sinagoga. Para maliwanag sa Indo, ang sinagoga, ini parang classroom. Kang mga Hudyo na kung saan pinag-aadala ninda ang manunungod sa Torah. Torah. The 5 laws of Moses. The book of Genesis, Exodus, Deuteronomy, Leviticus, and Number. Yan po, pinag-aadalan talaga ninda yan. Sa sinagoga. Actually, sa panahon tango niya, sa mga simbahan mahiling yan, ang misa natin is divided into 2. The liturgy of the word, which is the synagogue nung panahon, and the liturgy of the Eucharist, which is the temple. And offering is in the temple. The synagogue is the teaching. So, dalawa po yan. Teaching and offering. Okay? So, maliwanag ka. Kasi, dapat maging maliwanag kasi pag maliwanag ang nahiling ta, naintindihan ta. Takunday maliwanag, Father, malabo. Murky. Wow, malabo, Father, dahil ko maintindihan. Yun naman. So, at least, mahiling ta mananggad na ang simbahan ta, tali baga man kita sa audio. Di mo pwedeng you just disregard. Hindi pwede. Ang importante, igwa kita ng foundation, igwa kita ng beginning. Dahil man kita apod kayo niyo na kalimutan natin ang mga bagay na yan. Alam mo, may data yan. Always begin with gratitude. Importante yan. So, yun. Saan si Jesus galing? Sa sinagoga. At ang sinagoga ay kung saan nagtuturo.
No, si Jesus pala, kung halis sa sinagoga, siya isang guro. Kasi ang galing sa sinagoga, guro, nagtuturo or nakikinig. Dalawa lang naman yan Nagtuturo or disciple. Yon. Ang ibig sabihin disciple, disciple, taga-pakinig. Kaya nga, pag ikaw disciple, hindi lang follower. A good follower must be a good listener. No? You cannot just follow without listening. Importante ang pagdangog. Ano? So, yon. Hali si Jesus duman sa sinagoga, nagduman sa harong ni Simon. Ano? Nang nayaw sa harong ni Simon, may nangyari. Mataas noon ang lagnat ng biyanan ni Simon. Mahiling ta na kaya't ipinanmanhik nila kay Jesus na pagalingin siya. Siyempre, yun ang mga tao, mahiling ta ang concern. May mga taong talagang concern. Yung mga araw kayo ngunyan sa mga kapistahan na sabi nga ni Father Dave, na talagang itong mga taga-tagas concern. Yan, importante yan. May mga taong concern. Sana dapat igwa kitang mga concern. Ano bang pang concern, Father, sa yung pagmamalasakit. Yung bang walang yung sasabihin yung may hindi naman pakialamero. Iba yung pakialamero sa nakikialam. Ibig sabihin na dapat yung mayroon kang concern. Kasi actually minsan madipisilan kasi describe, pero ang importante diyan meron kang concern. In other words, the word that I can use is a precise word is may pagmamalasakit ka. Kasi may mga nakikialam pero walang pagmamalasakit. Importante, may pagmamalasakit ka. Inong mga taong kasama ni Jesus, makikita natin na ang mga taong kasama pala ni Jesus, bakong mga walang care, kundi may wala sila. Ibig sabihin, may care sila. Importante sa buhay mga tugang iyan. Mabuhay tayong may care. Huwag tayong mabuhay na care. Bahala ka sa buhay mo. Basta ako okay lang. May data po yan. May mga kasama si Jesus na sabi nila, oy, tulungan natin yung biyanan ni Simon. Kaya, ipinanhik nila kay Jesus na pagalingin siya. Anong ginibon ni Jesus, mga tugang? Tumayo si Jesus sa tabi ng higaan ng babae at inutos na umalis ang lagnat. Tingnan mo, may kapangyarihan talaga si Jesus. At nawala nga ito. Yun. Yun talaga importante. No, hindi, tumindig ang may sakit at naglingkod sa kanila. Yun. Magayon yung mga tugang na pag kita baga napapaboran, ano ang usually nangyayari sa tuya? Gratitude. Halimbawa, mang tinaw ang kampabor, pasasalamat. At ang pasasalamat na yan, mahiling ta, ang number one, ang taong nagpapasalamat, naglilingkod. Kaya, kadakol baga, kung bakit ka naglilingkod dyan sa simbahan, bakit ka naglilingkod sa lipunan, hindi yung parang makakua, kundi makatabang. Yan, magkapaglingkod. Makatabang. Yun. At yung mga tugang, babalik kira si Father Boots pagkatapos ka mga pagpapagirumdom at pagtaoning oras, sa tuyang papaliwanag pa ang marhay na bareta unya na daw na sa tuyang sa buhay. Kada ako nakitang natudan una, ang natutudan ta, dapat may malasakit kita. At the same time, pag natawang kita ng pabor, sabi nga niya, may utang na loob tayo Dapat marunong tayo magtanaw ng utang na loob at itong sinatawag natin pasasalamat. So, gantian naman natin ng kabutihan. Binigyan ka ng kabutihan, karahayan, di maggibo ka ng karahayan manggiraray. Mga tugang, ang oras po ngunyan, 32 na pala. 32 minutes after 1 o'clock.
An oras hatod sa Indokang. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Nescafe Classic. Sulit sa 3 pesos SRP. Alaksan FR. Isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot. Di mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo asing Coke McFloat ka na sana. Hanapunan sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili nin sa wrong main, dagdagan ang match nin sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. Basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlaba. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang Surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang Surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. New Surf with Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X powder on polyester. Ang Surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Masama pakiramdam ko, pero pagka di ba biyahe, paano ang kakainin namin mamaya? Bakit hindi po kayo magpa-check up sa doktor? Mag-asos magpa-check up, iya. Huwag mag-alala. May konsulta package ang PhilHealth para sa lahat. Kung saan sagot ang konsultasyon, laboratory at gamot, laban sa hika, hypertension, diabetes at iba pa. Libre to! Talaga? Sige, magpapa-check up na ako. Alamin ang konsulta provider na malapit sa inyo. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo may plus man. Arrogant Gyms 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na iguang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Iguan man lain-lain na variants na pagpipilian. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Sa ka pa, kape na may halong herbal, i-Gyms Coffee na yan. Asin tabangan kumusog ang immune system. Dapat sabayanin proper diet, healthy lifestyle, asin sabayanin pag-inom ng Gyms 3-in-1 Coffee Mix. Mamabakal ang Gyms 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpabooster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagiramdom, hale sa DOH Bicol CHD. 500 taong biyaya
Salamat. Padagos kita mga tugang sa tuyang pinag-uurulayan nga ni. Ano? Kung paano kita talaga maging mapagmalasakit. Ano? Magayuno na sa istorya ha? Na si Jesus, sabi nga ni na pagal-pagal dito. Siyempre, nag-lecture ka. Pero alam mo, anytime, anywhere, anyhow, you can always go to Jesus. Yan, magayunan mga tugang yan na minsan kasi parang nakakaya namang lumapit sa Diyos eh. Alam mo, huwag kang mahiya na lumapit sa Diyos. Ano? Kasi ang Diyos, naintindihan ka naman eh. Naintindihan tayo ng Diyos. Kaya magayuno na nang sila ay nandoon sa bahay ni Simon Pedro, alagad ni Kristo, ano? At nakita niya na ang biyanan ni Pedro, ni Simon Pedro ay may lagnat, may hilang, may sakit. Ano ginawa ni Kristo? Ibang pagmamalasakit at magayunan din kasi ang nangyari duman. Nahiling din ni Kristo yung ugali kang mga tao na mapagmalasakit. O, yun. Magayuno na kung nagmamalasakit tayo sa isa't isa, walang naiiwanan, walang napapabayaan. Ano? Hindi ba Nance Aceron? Good afternoon daw. Sabi, good afternoon. Nagdadawag din sa tuwi, si Nance Aceron. Ano? So, yan. Talagang importante yan na tayo magmalasakit sa isa't isa. Ha? Kasi kung tayo ay magmamalasakit sa isa't isa, ano? Sa lambang saro, magmamalasakit, mawawala sa tuya ang sakit. Yung baga, kaya minsan nagkakasakit tayo kasi walang nagmamalasakit. Kaya magmalasakit tayo. Ano? Ano naman mamalasakit? So, pwede man sabihin, oy, good job, Father. Yung mga affirmation lang naman, positive lang naman eh. Ha? Kung di ka makatao ng mga material na bagay, at least makatao ka ng psychological tulad ng positive affirmation. Bakun iyo, maganda yan eh. Sa mga nagpapakusog ng buot, magkuyam importante yan. Anak, kaya mo yan. Ano? Sabi ko nga doon sa aking pamangkin eh. Sabi ko, alam mo, kung nakayanan mo noon, makakayanan mo ngayon din. Ano? Alam mo, naramdaman ko nga niso itong sabi ko duman sa mga, naging guest speaker ako sa kindergarten. Kaya itong, nagkatubagang June, kasi graduation niya sa UST kindergarten, sabi ko, mga bata, kung nakayanan ninyo noon, makakayanan din ninyo ngayon, yan, tama, importante yan, kaya natin yan, kaya magmalasakit lang tayo sa isa't isa, ito naman nangyari, pagkatapos nung napagaling ni Jesus, yung biyanan ni Simon, ang magayunan na ginibo, ay tumindig siya at naglingkod. Sabi, she waited on them. Sa English talaga, she waited on them. In other words, talagang siguro nagluto, pinakakanso mga alagad ni Kristo. Alam mo, importante talaga yan. Sabi nga ni, it begets generosity. Yun. Talagang nagbubunga yan eh. Sabi nga ni talaga, dalawang bagay ang makikita natin. Ang kabutihan ginawa sa atin o ginawa natin sa kapwa ay ibabalik din sa atin sa ibang paraan at ibang pagkakataon. Yan, ibabalik talaga naman yan. Ikalawa, ang kagustuhan natin maglingkod sa kapwa ay hindi hahayaan ng Diyos na mapigilan ng karamdaman o iba pang mga dahilan. Talaga nandyan eh. Gagawa ang Diyos ng paraan na may pagpatuloy natin ang ginagawa natin mabuti sa kapwa. Tulad yan, makikita natin dito yung ugali ng biyanan ni Simon. Makikita mo kasi, mahiling mo na ining biyanan ni Simon, talagang may ugali siya, naturalisa sa iya na magtabang. Yun. Bakong mareklamador. Bakong reklamador. Kasi minsan maraming tao talagang reklamador eh.
Reklamo na lang reklamo. Dahil mananahiling so kagayunan. Perming nahiling so karatan. Perming nahiling so mga sabi kung bakong magayon, perming nahiling so kapangitan. Tandanin no. Kung nahiling nindo permi ang pangit, magharap na lang kamo sa salaming at mahiling nindo kasi pala ikaw pangit din. Kaya yung sabi, you cannot give which you do not have. Yan. Kaya kung ikaw man ko pasalamat, magayon na nangyari. At may nangyari pa noon. Itong mga tao duman ay siyempre naaraman ninda na si Jesus ay bulong na libre. Kaya paglubog ng araw, ang lahat ng may sakit, anuman karamdaman, ay dinala ng kanilang mga kaibigan kay Jesus. Yan, magayuno na. Sabi ko kasi, si Jesus talaga naman, God never rejects anyone. God always welcomes everyone. Makasalanan, banal, whoever, is always welcome by God. Magayuno ni. Gusto kong batiin din pala si Sir Jason Buebos. Magandang hapon. Thank you, Sir Jason Buebos. Okay, yan. Yan importante mga ipagpadago sa ang perming pag-ibon ng karahayan. Ini nangyari, paglubog kang araw, siyempre, nabalitaan na kang mga tao duman na si Jesus nagpapagaling. So, ipinatong ni Jesus ang kanyang mga kamay at yun, may mga inaalihan ng demonyo. Yung ng masamang espiritu. At dito mga tugang, tandaan ta, miski ang demonyo nakakakilala sa Diyos. Kaya mga tugang, hindi lahat na nakakakilala sa Diyos ay makadiyos. Pader, ako kilala ang Diyos. Kilala ko ang Diyos mag-ingat ka dyan. Malalaman natin na ang tunay na kumikilala sa Diyos ay sumusunod, nagpapasakop sa Diyos. Tingnan na, sabi ito, tanda natin sa mga tugang. Ito mga demonyo. Okay? Nagsilabas sa marami ang mga demonyo sabay sigaw. Ikaw ang anak ng Diyos. Tingnan mo. Hindi lahat na nagsasalita tungkol sa sabi nga ni Kristo, not all those who say, Lord, Lord, Lord will be saved. Maliligtas. Only those who do the will of the Father. Kung si Isay talaga ang naggigibo ng karahayan, nagpapasakop sa Diyos, yan ang nakakakilala sa Diyos. Hindi yung sabi nga ni, alam mo ang theology, alam mo gabos ang tungkol sa Diyos. Pero, di ka man nagpapasakop sa Diyos, mayo man sana. Mayo po yan. Kasi ang demonyo, kilalang kilala nila ang Diyos. They know God. Si Lucifer, kilala nila ang Diyos Kaya sabi nga nito, ikaw ang anak ng Diyos. They know God, anak ng Diyos Ngunit, anong ginawa ni Jesus? Pinatahimik sila. Sinaway ni Jesus ang mga nagsasabing, ikaw anak ng Diyos. Bakit? Bakit ba? Ayaw ba ni Jesus malaman na siya talaga ang anak ng Diyos? Hindi po yun Unang-una, sinaway ni Jesus kasi maganda po ito Unang-una, misinterpretation. Mahirap po yan. Sinaway sila ni Jesus at hindi pinahintulutan magsalita sapagat nakikilala nila na siya ang Mesiyas. Yun, tingnan mo. Nakilala. Yun. Kaya mga tugang, kaya mag-ingat tayo. Nasabi na alam mo lahat ang turo ng simbahan, alam mo lahat ang tungkol sa Diyos, alam mo ang Biblia, alam mo lahat yan. Pero ang pinaka real test, ang tunay na talagang sabihin natin criteria na kung kilala mo ang Diyos, kung una nagpapasakop sa Kanya. Kasi ang mga demonyo hindi nagpapasakop sa Diyos.
Gusto nilang sakupin ang Diyos. Ayaw nilang magpasakop sa Diyos. At hindi lang yon. Number one, sabi ko, magpasakop sa Diyos. Kung nagpapasakop ka sa Diyos, ang ibig sabihin, mapakumbaba. Pangalawa, pag talagang kilala natin ang Diyos, susunod ka sa Kanya. Yan. Susunod ka sa Kanya. Anyway, mga tugang, babalik giraray si Father Boots pagkatapos ka mga pagirumdom. Ang oras ko niyan ay 47 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan, maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan, magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan, mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan, dito sa DZGB. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, yan tayong mandirigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghaplas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Diretsong aksyon, tapos ang sakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Doc, ano po ba yung booster shot? Fully vaccinated naman ako. Kailangan ko po bang nito? Oo, kailangan pa rin natin ang booster shots. Ang booster shots ay dagdag na COVID-19 vaccine na ibinibigay sa isang tao para maibalik ang proteksyon na humina o nawala. Ito ay ilang buwan matapos makompleto ang naunang mga bakuna kontra COVID-19. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas. Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Sarong Pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. GSM Blue ang kasama. GSM Blue. Choose mas true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon. Okay mga tugang, padagos kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase OP. Gusto ko pong batiin si Manay Ampi Acuestas, Amparo Acuestas. Nagdadog niyan sa Manila, sa Sampaloc. And of course si sis, kumusta ka dyan, sis sa Bacolod, siyempre si Malo Vega Balion. Yan. Magayon, sa tuwing pag-urulayan, sabi ko sa bago, magkaldakol kaya kita yung mga sinasabing mga magayunon na nangyayari sa buhay na sa tuya pa may apply sa tataramo ng kagurangnan. Yung gani, sabi ko sa bago, sa Ebanghelyo, mahiling ta ang pagmamalasakit ng lambang saro. Kaya kung may pagmamalasakit, mawawala ang sakit. Totoo naman talaga yan. Pagkatapos, sabi nga na maglingkod kita. Kaya nga, anong in service is an expression of love. Yan. Bakit ka naglilingkod? Bakit ka naglilingkod? Dahil nagmamahal ka. And it's because of pasasalamat. Ayan, the best talaga naman Bakit ka, aliwawa, kahit sabihin nga natin, bakit ka nagtuturo? Bakit ka nagtatrabaho? Yun. Dapat itong expression na yan because of love.
And because of ano, sinasabi natin, gratitude. Gratitude talaga naman eh. Kasi kung ang foundation ng lahat na ginagawa natin, halimbawa, pag dito ko sa DCGB, ano, bakit ka nandyan pa na nagbo-broadcast? Kasi gusto ko rin magpasalamat. Ano? At pagpapasalamat kasi, gratitude, okay, not only leads us to serve, but gratitude also leads us to share. Entiendes, amigos, amigas? Yan importante. Yung mga tinatawag pag ang tao kasing may punong-puno ng, sabi nga na marunong tumanaw ng utang na loob. Ano? Ang taong talagang nagpapasalamat, pirming pigiling yan na gusto ko mag-share. Okay? Kaya you share your knowledge, you share your expertise, you share whatever you have, you share it to others. Ano? And that's why there is abundance. Ano? If there is sharing, there is abundance. Kasi bago nagmisa ko dyan sa Redemptorist alas 6 ng aga. Gusto ko lang i-share sa inyo ang reflection ko sa gratitude, kasi sabi ko, importante mga tugang, yung sharing, importante iniho. Ang mga tao kasing pirming pag-iisip kulang, yung they live in what we call scarcity mentality. Iniisip na kulang, pirming kulang. Talagang pirming negative yan. At the same time, magreklamo yan. Pero there's another phrase that I like to share with you. I don't want to use what people say, sabi, abundant mentality. Sabi ko, I would rather use grace mentality. Ano bang grasya? Actually, ang grasya, yan ay yan ang balaog, no? Sa Bicol tawag balaog, tinatao sa tuwi ng kagurangnan. Kaya grace mentality. At pag may grace mentality ka, may gratitude mentality ka. Yan. Kaya si Kristo, mahiling ang tao kaya bagang filled with grace. Tulad ni Maria, Mary, full of grace, ang ginigibo niya, everything redounds out of gratitude. Magayunan. Kaya mga taong, sabi nga nila hindi nagtatrabaho because out of obligation, but because out of passion. At yung passion na yun, yung desire, actually makikita natin dito. Yung mga tao, they desire to have Jesus. Okay, padagos ko. At least meron pa tayong ilang minutes. Nang mag-uumaga na, umalis si Jesus at nagpunta sa isang ilang na puok. Hinanap siya ng mga tao. Okay? At makikita natin dito, they were desiring to have Jesus. And may I ask, okay, when was the last time we have that desire for God? Actually, I have read a book when I was a seminarian. I think I still have that book, Hungry for God. Are you hungry for God? We are hungry for food. We are hungry for money. We are hungry for power. But are we really hungry for God? Hunger for God. Alam mo, nakita ko yun eh. Minsan, bakit palagi marami nagsisimba doon? Kasi si Father talagang pinapaliwanag niyang marayso ebanghelyo because the people are hungry for the Word of God. Yan. Kaya yan ang importante na hinanap nila si Jesus at nang matagpuan at pinakausapan, wag muna siyang umalis. Pero anong sabi ni Jesus? Ito na yun, babalik ko to uli. Sinabi niya, dapat ko rin ipangaral sa ibang bayan ang mabuting balita. Bakit? Tungkol sa paghahari ng Diyos, sapagkat iyan ang layunin ng pagkasugo sa akin. So, wag naman natin sarilinin. Yan. If you have a knowledge of something, share it to others.
Okay? Importante pagyamanin natin ang bawat isa. Yan. Parang hindi tayo maging mahirap. Ano mo kasi kung sa atin, accumulate, akin. Actually, there will come a time, mamamatay ka. Ano? Out of poverty. Masusupukit ka. Ano? Share. Okay? Share. Ano? Importante pagyamanin natin. Kaya ngayon, bago tayo magwakas mga tugang, meron iiwan lang ako, siguro assignment ni Father Boots. Ano? Isipin Indo, sisay ang mga taong nakatabang sa Indo. Ano? Sisay ang mga taong nakatabang sa Indo. Yan. Anong ginigibot sa mga taong nakatabang sa atin? No? At least kung hindi mo maisuklian naman ng bagay, at least do you pray for them? Oh, magayunan baga. Ano? Father, wala akong may bibigay ng ganito, pero alalahan niyo, Father, I will be your spiritual warrior. Not warrior, kundi spiritual warrior. Iba ang mga spiritual warrior. Worry ng worry. A spiritual warrior, I will pray for you. Yan. Magayon mga tugang yan. Yan ang magayunan na, sabi nga ni, may gaganti man lang natin doon sa mga taong nakagibo ng karahayan sa satuya. Ano? Never forget to pray for them every day. Ano? Let them up to God. Lord, bahala ka na po doon sa taong ito. Ang ginigibo ko, halimbawa, one time, itong mekaniko kasi dyan sa Simi, dyan sa may Tahoe Road, may pwede pa kiayos ito. Magkano ba? Parang pabayaan mo na. Ang ginagawa ko dyan, bago ko umalis, hindi nakikita ni May yun. Lord, bless mo si May. Marami pa sana siyang maging, mga clients na pagyamanin mo siya. Dahil sa akin, pinagpapala ko siya. Binebless ko siya. Yun mga tugang. Sana i-bless natin. Anyway, tayo po ay dumako na sa ating panalangin. Kaya tayo po ay magdasal na. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, nagpapasalamat po kami sa mga biyayang pinagkakalob ninyo sa amin. Patuloy po ninyong bendisyonan ang himpilang ito ng DCGB. Ang may-ari, ang nangangasiwa, ang mga namamahala, ang mga nagpapatakbo, ang lahat ng mga nagtatrabaho dito sa DCGB, ang lahat na mga tagapaginig ng DCGB, kayo po ay yung laging kasangkapanin at iligtas sa anumang mga masama. Patnubayan po ninyo lagi kami. At tulad ni Maria, kasangkapanin po din ninyo kami. At aming dinarasal ang memorary. Alalahanin mo, kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito kami ng mga makasalanan, ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, bagus kami yung dinggin at kawaan. Ang lahat nito iningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, Diyos mabalos po sa Endo Gabos na nagdangog kang sa tuyang pinag-urulahin mo niyan. Diyos mabalos po. Abangan ang susunod na programa, Usapang Pamilya ni Kuya A at ni Ate J. Ito po muli, si Father Boots Bombase, OP ng UST Legazpi, nagsasabi, bye for now. God bless everyone. Bye-bye. We stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift, our mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Ang health tip na ini hatod sa Indo, Can Robust Dietary Supplement for Men. Nahahadit ka na